Mahal! Sa gabing maulan, kalsada ay basa. Huwag kang mainggit dahil si Kim Chino ay nagbabalik para ikaw ay diligan. Huy! Siyempre diligan ang kaalaman about love. Di ba gabi-gabi naman yan? Mahal, chinitox pa rin tayo. Ang topic natin tonight ay 3 dahilan kung bakit mas okay karelasyon ang mas matanda sa'yo. Balikan natin ha. Sabi ko kanina, unang kadahilanan na mas okay jowain ng mas matanda sa'yo kasi sila ay mas mature mag-isip. Ang pangalawa naman, mas okay jowain ng mas matanda sa'yo kasi sila ay mas klaro ang priorities. Ito na ang pangatlo at panghuli. Mas okay jowain ng mas matanda sa'yo kasi sila ay mas maalaga at responsable. Kumbaga, hinog na yan sa buhay. Hindi na yan exploring stage. Maalaga na yan sa maraming aspeto sa buhay. Maalaga na yan emotionally. Practical na rin, di ba? Alam na yung definition ng halaga ng communication, commitment, at alam na rin yung definition talaga ng pag-ibig o love. Kumbaga, partner material na yan, hindi jowable. Minsan kasi sila pa yung willing magparaya at mag-adjust para sa ikakabuti ng relasyon nyo. Ay nako mahal, ayaw mo pa rin bang jumowa ng mas matanda sa'yo? 3 dahilan na yan para at least jowa turning into asawa na. So tama na ang trauma. Tama na ang panandalian. Kumbaga panahon na para sa true love. Panahon na para kay Kim Chino ka na magpaalaga. Huy! At promise ko sa'yo, mahal, kapag sumubo ka sa akin, ay nako, umpisa pa lang performance level na to. Kumbaga performance level ang pagmamahal na ipapakita ko sa'yo. Ito talaga siya mahal Oras na naman para ako'y magpaalam. At mahal, dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 69 tayo. Hindi ako napapagod makipagbaliktaran or 6 to 9 p.m. At muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, DJ Kim Chino. At susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio. That's Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's Kitchen Adal, Pagsubok.